Magandang umaga sa inyo mga idol. Papa lang ulit ngayon. So kasama ko ulit si Master ngayon. Sana maka-jackpot ulit kami ng magandang isda. Tara, samahan nyo kami. Balik kakabit muna kami mga idol sa boya. Manghuli lang kami ng konting galunggong. Reserva lang just in case kung may mga tuna. Ayos mga idol, bali may pamain na kami. So pupunta kami sa gilid, magpupulot kami ng bato. Papatangtang kami. Yung galunggong na nahuli lang, reserva lang yun. May mga tuna o kaya talapit na lumutot na. Ayos mga idol, bali ito yung batong nakuha ko. Ayan. Ito yung dahon. Bali ito mga idol yung bingwit na gagamitin ko. Orange at saka green. Tingnan natin kung ano yung kakagat dito. Pero sa spot na pupuntahan namin ni Master, green yung kinakagat, kung saan yung nakahuli siya ng malaking mamsa. So susubukan ulit namin ngayon doon. At sana makachempo ulit kami. So ayun si Master mga idol. Namumulot pa ng bato. Ayun mga idol, bali pupunta na ako sa aking spot. So si Master susunod na lang. Tara, samahan niyo ako. Bali nandito na ako sa aking spot. So susubukan ko dito. Siguro may mga 30 hanggang 40 lip pa lang to. Banda gilid lang to mga idol. Medyo mahangin kasi dun sa bandang laot. Habagat na kasi. So dito lang kami sa medyo malapit sa gilid. Ayun, sana makahuli kami dito. Huli mga idol, first drop. Ano kaya to? Yan na. Ano kaya to mga idol? First drop, may huli agad. Kulay green yung pamain ko. Hindi ko hulaan kung ano to. Bisugo mga idol. Ang laki. Ayun mga idol. Ayun mga idol. Bisugo. Kulay green yung pamain ko. Sandangkal. Babalikan ko yun. Baka mayroon pa. Doon yung mga tropa niya. Sana may mga tropa pa yun mga idol. Ayun mga idol, bali dikit lang ako kay Master para pag nakahuli siya ng malaking isda, mabibidyoan ko. Kasi nung nakaraan, sayang hindi ko na videoan yung malaking mamsa na nahuli niya. Huli na naman mga idol. Parang bisugo na naman to. Ayos pala sa spot na to. Medyo may kumakagat dito. Pero banda gilid lang to. Mukhang bisugo to mga idol. Wag lang sana tiki. Bisugo nga mga idol. Yung tropa ng unang nahuli ko. Sa may iunahan namin may lutang na tuna. Hindi ko alam kung anong desisyon ni Master, kung pupunta kami o hindi. Pag niyaya niya ako doon, pupunta ako.
Ano kaya to? Mabilis. Akalapag lang ng bato. Meron agad. Ayos. Aba, mukhang medyo mabigat-bigat mga idol. Nangya, bato ata ito ah. Hindi natanggal yung bato ko. Mukhang dala ko pa yung bato. Ay hindi. Oh, lapu-lapu mga idol. Ayan mga idol, lapu-lapu. Medyo malaki-laki to. Hindi na naman mga idol. Ay! Kaya to. Bisugo siguro to. Oh. Maya. Huli mga idol. Ano kaya to? Mabigat-bigat. Aba? Ayaw. Nako. Malaki lang ito. Ayan na mga idol. Malaki-laki ito mga idol. Ayaw sumabay. Parang kinakabahan ako sa huling to kung ano to. Ayan, sumabay na mga idol. Oh, malaki-laki. Ano? Ayun mga idol, laki. Laki mga idol. Sagising. Lang yan, munti kang pangkainin. Tama. Sagising mga idol. Laki. Higit 1 dangkal. Idol. Lapo-lapo ulit mga idol. Ayun mga idol. So susundin ko si Master dun sa laot. Pumunta kasi siya ng laot kasi may lutang na tuna. So ako hindi na ako pumunta dun. Kasi maganda naman yung hulihan dito sa gilid. Maya-maya papakita ko sa inyo yung huli ko. Medyo okay naman. Ayun mga idol, bali uuwi na kami. Medyo malakas na yung hangin. At saka maalo na din. Maaga pa sana, marami pa sana akong bato. Naubos ko lang yung kalahating sako. Ito nga pala mga idol yung huli ko. Medyo malaki din yung iba. Tapos may galunggong din.